Hello guys, kamusta? Welcome back to my channel. Last time itinuro ko sa inyo kung paano mag-import ng reference at kung paano gumawa ng line art. Ngayon naman ang ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-shading. Pero bago tayo magsimula, make sure na nakasubscribe ka sa channel ko at i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong tutorials. Dito gagamit tayo ng basic pencil para makagawa ng shapes. Kung mapapansin niyo mayroon tayong dalawang layer para sa reference, isang posterized at ang isa naman ay ang original picture. Gagamitin natin sila as guide para mas madali natin ma-identify yung mga madidilim na area. Mag-add ka muna ng panibagong layer sa ilalim ng line art. At pagkatapos nito ay i-pick mo naman ang pinaka-light na kulay sa color palette. Simulan natin ito sa pag-add ng base color. Dito kailangan natin makulayan yung buong mukha ng reference. I-trace mo lang yung gilid na part at saka mo ito i-fill. Mayroon na tayong base color. Ilagay muna natin ito sa pinakailalim na layer. Pagkatapos nito ay mag-add ulit tayo ng panibagong layer para sa first shading. Every time na mag-a-add kayo ng panibagong kulay ay mag-add rin kayo ng panibagong layer. Ngayon naman ay i-pick mo yung second color sa ating color palette dahil ito ang gagamitin natin sa skin tone. Simulan natin ito sa pag-trace ng maliliit na details. Usually, sa mata ako nagsisimula. Pwede mong gamitin ang posterized reference para mas madali mong makita yung madidilim na area. Pero wag mo rin kakalimutan tumingin sa original picture. Gawin mo lang din yung proseso sa kabilang mata. Pagkatapos sa mata ay i-trace mo naman yung ilalim na part ng ilong. Tingin ka lang ulit sa posterized reference para mas madali mong makita yung madidilim na part. Make it as minimal as possible para malinis yung kalabasan ng artwork mo.
Take note, laging mas madilim yung itaas na part ng labi kumpara sa ilalim na part. Usually nilalagyan ko rin ng kulay yung leeg na part at ginagawa ko itong madilim para mas ma-emphasize yung jawline niya. Pagkatapos nito ay adjust mo ang layer opacity at gawin mo itong 75%. Since tapos na tayo sa first shading, duplicate naman natin ito at gawin 50% ang duplicated layer. At ito ang magiging second shading natin. Same process lang sa first shading. Magsimula ulit sa mata at i-trace yung sunod na madilim na part ng reference. Tingin ka lang ulit sa posterized at original na picture para may guide ka.
Pagkatapos ng second shading, i-duplicate ulit ang layer at i-adjust sa 30% ang duplicated layer. Ito naman ang magiging third shading natin. Same process lang sa first at second shading, sundan mo lang ulit ang nasa references. So ayan, mayroon na tayong shading. Ang sunod naman natin gawin ay ang pag-blend ng kulay para magmukha itong smooth. I-close mo muna yung second at third shading. Dito gagamit tayo ng soft eraser. Sundan mo lang yung nasa video para sa settings. Burahin mo lang ng bahagya yung mga gilid para magmukhang faded yung kulay nito. Pagkatapos nito, gawin lang ang katulad na proseso sa second at third shading.
So dito na nagtatapos ang ating tutorial. Kung nagustuhan mo itong video na ito, click mo ang like button at kung may katanungan ka naman, feel free to drop it in the comment section or message nyo ako sa aking mga social media. Thanks for watching.